Coverage, ang kauna-unahan sa Pilipinas. Makinig na! At makinig na ang lahat ng mga self-employed professionals and contractual employees na nagtatrabaho sa mga government agencies dahil ang ating episode ng ExpreSSS dito sa DZRH at DZRH News Television ay dedicated po para sa inyo. At nagbabalik po ang ating partner ngayong hapon na ito sa ating segment, si Atty. Sao Mapalo. Atty. Sao, joining us via cellphone naman, phone patch. Subukan po natin. Atty. Sao, magandang hapon po ulit. Hello, okay, so mukhang mahirap. Atty. Sao, sige, try po natin ha. Kaninang ating unang tanong ay sino ba yung tinatawag po natin ng mga self-employed professionals at contractual employees, yung mga job order professionals po natin o personnel. Sino po itong mga to? Go ahead, Atty. Sao. Okay, sige. Atty. Sao, sabi po eh baka pwede kang magbalik Zoom. Try natin ulit magbalik Zoom. Ayan. Nako, ang mga technical problems talaga. Pag ganito po ang ating setup via Zoom or phone patch, hindi po natin makontrol talaga, no? Anyway, sige po, tatry natin, Atty. Sao, kung nakikinig ka pa, try mo ulit na mag-connect naman via Zoom ulit. Ayan, baka lumabas ka pa ng bahay para sumagap lang ng signal. Sorry, Atty. Sao. Ayan po. So sa lahat po ng mga naka-tune in ngayon, maraming thank you po. At sa lahat po ng mga miyembro ng SSS, naku, yung mga katanungan nyo po, inyong mga comments, sa inyo pong mga concerns, maaari nyo pong ipadala din yan sa SSS. Hindi man po masasagot sa oras po na ito dahil limitado lang po ang ating oras sa ating programa, ay nakikita nyo po naka-flash sa inyong mga screens ang mga social media accounts ng SSS. Pwede nyo pong ipadala dyan ang inyong mga mensahe para sa kanila, mga katanungan, ano. At syempre sa mga kababayan din po natin, lalong-lalo na po ngayon at alam naman po natin, nagsimula na po ulit, ano, yung tinatawag na curfew. May mga ilan pong mga kabayan po na naka-lockdown. Calibrated po ito. Ayan, may mga ilang barangay. So, ibig sabihin, bawal labas-pasok. Ano? So, iniisip natin, paano na natin mapoproseso yung mga claims po natin sa SSS? Yung mga kailangan po nating asikasuhin, ano? Well, kaya nga po, nitong mga nakaraang linggo, pinag-uusapan namin ni Atty. Sao. Kasama po kayo, ang aming mahal na mga tagapagsubaybay, kung paano po ma-access sa mga serbisyo online. Kasi nga, digital na nga po, di ba? Yan na po ang uso ngayon. At syempre, para makaiwas din po sa tinatawag natin na COVID-19. Ayan. So, maganda po eh, nasa bahay lang po kayo in the safety and in the comfort of your own homes. Ayan. Ayan, si Atty. Sao, she's back via Zoom. Atty. Sao, ayan, pasensya na. Ang ating internet connection ay medyo pumalya ng konti. Pero tuloy pa rin po ang ating programa. Ayan, Atty. Sao, pa-explain naman po sa mga listeners tsaka televiewers natin. Sino ba yung mga tinatawag natin ng mga self-employed professionals tsaka yung mga contractual employees o yung mga job order personnel? Atty. Sao. So yun, ang mga self-employed professionals natin ay yung mga individual na kumikita sa kanilang sariling pamamaraan na walang itinuturing ng mga employers. Mm-hmm. So ang mga example nito, yung mga self-employed professionals gaya ng mga doctors, lawyers, o yung mga nurses din, kasama din dito, meron din yung mga partners and single proprietors of businesses. Mm-hmm. Kasama din dito, nabanggit nyo kanina, yung mga actors, yung mga artista po natin, mga directors, mga scriptwriters, mga news correspondents na hindi ho nagpo-fall within the definition of the term employee o yung mga sinasabi natin mga freelance workers sa media. Mm-hmm. Kasama din ho dito yung mga professional athletes natin, yung mga coaches nila, mga trainers, at saka yung mga jockeys, at yung mga individual farmers and fishermen, at marami pang iba kasi na mga professionals at mga kasapi sa mga informal sector. So yun yung mga kasama sa professional. Mm-hmm. So yun yung mga self-employed. As to the contractual employees naman, Go ahead, Atty. Sao.
So as to the contractual employees naman at saka mga job order employees, ito yung mga nagtatrabaho sa gobyerno na hindi miyembro ng GSIS dahil hindi sila regular employee ng government. And at the same time, hindi rin sila SSS member considering na wala nga silang employer. So ito yung mga individual na ini-engage yung services nila for a certain span of time. Mm-hmm. Like yung mga contractuals na consultant natin, yung mga learning service provider, at pati yung mga technical expert natin. Yung mga job order naman, kasi naririnig ko natin yan sa ating mga balita. Ito yung mga individual naman na hinahire na para ho sa mga piece of work system o yung mga intermittent job na tinatawag natin gaya ng pag-clear ng mga debris sa roads. Ito talaga short period of time din yung kanilang mga employment sa kanilang mga kanilang services. Ayan, so at least malinaw na kung ano yung self-employed professional, tapos yung contractual, at yung mga tinatawag na job order. Ayan. Pero ang tanong, Attorney Sao, bakit kailangan na masakop sila sa SSS? They are actually compulsory covered by the SSS under sa ating batas na RA or Republic Act 11199 o yung Social Security Act of 2018. Ito ay kagaya din sa mga employed members natin, sila din ay kinocover ng batas na ito. Ang mga self-employed members are actually, professionals are actually covered magmula nung 1980 pa under doon sa batas na lumang batas na Republic Act 11161. Mm-hmm. So yung pag-cover kasi ng mga ganitong individual ay sa kadahilanan na rin ng kakulangan ng social security protection para sa kanilang mga sarili at para na rin sa kanilang mga pamilya. Kaya nararapat sana magparehistro sila bilang member ng SSS at para matamasan nila yung mga benepisyo at privileges na binibigay ng SSS para sa kanilang mga members. Ayan, nabanggit mo, Attorney Sao, mga benepisyo at mga privileges. Ano? So, ano yung mga maaari nilang matanggap? Is it the same with the regular employees, yung mga tinatawag natin na covered employees, tsaka yung mga tinatawag din natin na ano yung last week yung napag-usapan din natin, yung mga nag-change ng status from covered to voluntary. E paano naman itong mga self-employed professionals? Same lang din ba yung matatanggap nilang benefits and privileges, Attorney Sao? The benefits are almost the same. So, ang mga benefit na makukuha ng ating mga self-employed members ay yung sickness. Para sa mga kababaihan, yung maternity benefit natin. Okay. May disability, may retirement, may funeral, at saka yung death benefits. At maliban pa dyan, meron kasi silang easy benefit na tinatawag natin kasi last year na automatically, 2019, they are mandatory covered na ng ECC. So, kasama din ho yan sa benefits na matatanggap na ating mga self-employed. For work-related injuries na matatamasa nila, meron din siyang kaakibat na benefit na makukuha. Okay. So, nabanggit mo mga benefits. So, both of them, matatanggap nila short-term benefits man yan o yung long-term benefits. Ngayon, yung mga self-employed po natin dyan, yung mga contractual, lalo na yung mga hindi pa miyembro at gusto na, nakumbinsi na natin, Attorney Sao, galing natin eh, na maging miyembro. Paano ba mag-register? So, ang unang step dyan ay kailangan meron silang SS number. So, if wala pa silang SS number, this is available na online. So, mag-apply ho sila ng kanilang SS number. At ang kagandahan mo ng pag-a-apply online ng SS number eh, dual purpose na siya. May SS number na kayo at automatically registered na kayo sa my.sss portal. So, after that, kapag meron ho kayong SSS number, ang kailangan lang ho ninyong gawin ay mag-download ng SSS Form E4 o yung tinatawag naming Member Data Change Request. So, dun ho sa form na yon, mag-fill out lang ho kayo ng mga detalye. Tapos, so, meron ho doon box na nakalagay Change of Membership Type. So, i-tick nyo lang ho yung box na yon. Tapos kung initial SS number nga ho meron kayo, ang i-check nyo lang ho yung prior registrant.
Mm-hmm. Tapos, i-change niyo ho to self-employed. Okay. So, there are questions or a few details din na kailangan na ibigay kung ano yung profession niyo at kung ano yung business niyo. Mm-hmm. At kung kailan nag-start yung inyong pag-practice ng inyong profession or yung ng business niyo. At lalong-lalo na yung monthly earnings niyo, kailangan ho ilagay niyo yun sa form. So, para din ho sa mga dati ng SS member, like yung mga employed ho, magiging self-employed. Ito ho mga ito, kailangan lang ho niyong i-check yung inyong dating membership type. At exchange niya ho sa pagiging self-employed. Tapos ipoprovide din ho ninyo yung mga details na nabanggit ko. Mm-hmm. Tapos after ho nun, you have to submit po yung SSS form E4 sa ating SSS branches via sa ating Dropbox system. So kailangan ho ninyong ilakipan ng inyong ID. Kailangan ho 2 valid IDs ho yan na meron hong signature ninyo. At the same time, may mga pareho ho yung pangalan na naka-reflect sa inyong SS number. At kung wala ho kayong mga birth certificate at wala din ho kayong mga baptismal certificate, ayun ho, pwede ho ID ang ilagay nyo. Basta ho dalawang ID na pwede ho makakapagpatunay na kayo ho yung nag-a-apply bilang member. So maliban pa ho doon, kailangan ho ninyong maglagay ng proof of business o yung profession ninyo. Gaya ho, kunwari, isa ho kayong vendor, ang gagawin nyo lang ho ay kumuha lang ho kayo ng certificate galing sa barangay. Ilagay niyo lang ho doon para ho proof of ang pagiging vendor ninyo. At yun ho, isubmit ho ninyo sa ating Dropbox system ho ng SSS para ho hindi ho tayo masyadong pumila sa SSS. Mm-hmm. Ayan, so parang ang simple lang pala, no? Ang dali. Pero ang pinaka-foundation yan, kailangan magkaroon muna kayo ng SSS number. Ayan, so sana natandaan nyo yung lahat ng sinabi ni Attorney Sao. So Attorney Sao, meron na po palang mga self-employed na mga professional groups, ano, na sinasaklaw po nitong batas na binanggit nyo ng SSS. And syempre itong mga to, natatamasa na rin nila yung mga benepisyo tsaka yung mga sabihin na natin mga benefits and privileges, ano, ng SSS. So sino-sino po itong mga grupong ito? Medyo marami-rami na rin po ba sila, Attorney Sao? Yes, Ms. Karen, marami na ho kaming naisaklaw o na-cover ng mga groups, professional groups. Kagaya ng Integrated Bar of the Philippines na kung saan ako ay member, ongoing na ho yung registration ng mga lawyers as self-employed. Meron din ho sa Diocese ng Limbanan noong July 27 yun na i-cover. Meron din sa Diocese of Cubao, Diocese of Paranaque, at yung Film Development Council of the Philippines, yun yung mga film industry workers ho natin, na i-cover na ho rin sila noong September 2017. Meron din ho yung katipunan ng mga artistang Pilipino sa pelikula at television, at yung mga Order of the Clerics Regular sa Mosca, Southeast Asia Province, o yung mga sumaskans na tinatawag ho natin. Meron pa ho yung ating mga Philippine Institute of Civil Engineers na Quezon City Chapter, at hopefully lahat ho ng chapters ng Philippine Institute of Civil Engineers ay masaklaw ho na ho namin para ho maibigyan ho sila ng kanilang coverage sa SSS. Kabilang din ho yung Showbiz Industry Alliance at yung Provincial Federation of Child Development o yung CALTAS Collect with Subsidy na tinatawag natin. Okay, so ang dami na rin pala, no, Attorney Sao, at sana nga lahat ng mga chapters Luzon, Visayas at Mindanao makover na ng SSS para lahat may benefits, lahat may privileges, lahat protektado. Ayan. So, na-discuss na natin yung mga self-employed professionals, Attorney Sao. Eh, yung mga job orders naman, tsaka mga contractual employees, bakit kailangan silang saklaw ng SSS? The same reason, Ms. Karen, sa kadahilanan din ng kakulangan ng social security protection para sa kanilang mga sarili at para sa kanilang mga pamilya, dahil hindi nga sila covered ng GSIS kasi hindi ho sila considered as employed government employees, and at the same time hindi rin ho sila covered employed employed po sa SSS, so kasi wala ho sila mga employers. So yun ho, sana ho yung mga job order at saka contractual employees namin ay ma-cover natin
para maibigay ko namin yung mga benefits and privileges na ino-offer po ng SSS. Ayan. So mag-commercial break po muna tayo, Attorney Sao, at sa maliit na panahon na nalalabi po sa ating segment, no, ihabol lang natin kung magkano yung mga dapat bayaran yung contributions ng mga nabanggit natin ng mga professionals. At syempre kung paano sila makakapagbayad ng mga contributions o buwan ng contributions nila. Yan po sa ating pagbabalik. Ang ating oras, 5 minuto bago po mag alas 4 ng hapon. Magabagong bayanihan, serbisyong tapat sa iyo, DZRH. Kabloom! Charm! Batcon! Bangong kumagabloom! Charm! Batcon! Gamit ay may bangon ng salibong bulaklak! Charm Fabric Conditioner! With stain brush technology, damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, bangong ka-bloom. ACS Sakura. Blooming na bango ng Sakura Blossom. Nasa Pride with Fabric Conditioner na. May Sakura Blooming Curls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango, for as long as 24 hours. Blooming ka, ha? Uy! Blooming daw, ha? Para sa blooming na labada, Pride Sakura Blossom. Isakura mo na! ACS! Araw-araw sa eskwela, nagkakasubukan ng galing. Gaano ka galing ang batsoup mo? Uy, araw! Amoy pawis! Ang bango mo pa rin! Shield Bath Soap. May 24-hour germ protection. May shea butter pa, tulong para hindi mag-dry ang skin. At may malasakit sa budget, kaya recommended ng Philippine Nurses Association. I challenge you. Subukan mong Shield. Shield, galit sa sakit, may malasakit. ACS Maga! R-H-R-H! 3 minuto bago po mag-alas 4 ng hapon. Nagbabalik po ang Express SSS Live sa DZRH at DZRH News Television. Kasama pa rin po ang inyong lingkod, Miss O, Miss Karen O. Yong, at syempre si Attorney Sao Mapalo. Magandang hapon uli, Attorney Sao. Mabuting araw muli sa Miss Karen at sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood sa ating programa na Express SSS. Ayan, Attorney Sao, sa mga nakikinig po at nanonood ng mga mga self-employed professionals at mga contractual, paano po ba nila, magkano muna, yun importante, magkano muna ang kailangan nilang bayaran para sa kanilang monthly contributions? So base ho dun sa ating new schedule na inisyo ng SSS na effective ho ngayong January 2021, ang monthly salary credit ng isang self-employed ay magre-range po sa minimum na 3,000 o 390 kada buwan, hanggang sa maximum na monthly salary credit na 25,000 o 3,250 kada buwan. Ito pong price na nabanggit ko ay exclusive pa ho ng easy contributions. Yung easy contributions naman ho kasi ang karagdagan lang ho dyan ay very minimal lang ho, ay 10 pesos at saka 30 pesos ho, depende ho sa range na pipiliin ninyo. So since ho wala hong employer din ang mga self-employed natin, yung buong 13% ng contribution rate ay kailangan ho nilang bayaran. Ito ay alisunod na ho sa ating bagong schedule na effective nga ho ngayong January 2021. Siguro pagkuha ng kanilang kita o sweldo, yung 13% ng kanilang sweldo, buwan ng babayarin nila para sa SSS, itabi na nila, kumbaga, ano, dahil buo pala, no, 13%, sila talaga ang kakargo nun, ika nga. Pero mainam na yon kasi may nag-react dito, Attorney Sawa, no, pero I think ang gusto niyang sabihin ay maganda na mag-prepare talaga si Leonilo Ladore. Sabi niya, pwede naman bayaran agad 10 years on the spot para sureness ka na sa pension pagdating ng 60 years old mo. Todo nyo na kung may pera kayo bago nyo mawaldas. Tama ba yun, Attorney Sao?
Pwede ba yun? Actually, Miss Karen, ang allowed ho for payments sa self-employed ay quarterly or monthly ho. Hindi ho namin inaalaw ang advance payment. Lalo na ho, kapag ho mayroong ho mangyari, may contingency before the yung duration ng pagbabayad ho, marirefund pa ho yan. So para ho hindi ho masyado malito yung sistema natin, ang pagbayad ho ng self-employed ay monthly at saka quarterly po. Ayun. Ay masyadong na-excite si Sir Leonilo Ladores. Pero anyway, Sir Leonilo, maraming salamat naka-tune in siya sa atin ngayon. Ayan. So, sige, ihabol na natin itong isa pang tanong. Alam na natin kung paano yung computation, magkano yung buwan ng hulugan sa ating SSS contribution. Ano naman po ang proseso ng pagbabayad sa ating buwan ng contribution para sa ating mga self-employed at sa ating mga contractual attorney saw? So initially, di ba magsasubmit ho tayo sa SSS branches natin ng ating registration, yung nabanggit ho natin kanina na magsasubmit tayo ng SSS Form E4. So after that, kapag registered na ho kayo or tagged na kayo by our system as self-employed member, bibigyan ho kayo ng aming branch ng tinatawag natin payment reference number. Ito ay base dun sa dineclare ho ninyong earnings para sa babayaran ninyong contribution. Pero sa susunod na mga kabayaran na ninyo, since naka-tag na ho kayo sa system namin as self-employed, all you need to do is access po yung inyong my.sss account, tapos meron ho dyan tab na generate payment reference number. So yun ho, yung mga susunod na payment na ho ninyo via your my.sss account na. Medyo kailangan ho maging careful ho kayo sa pagpindot ng drop down kasi dun sa type of membership, makikita na ho ninyo dyan self-employed, voluntary at OFW. So kapag napili nyo ho accidentally yung voluntary, babalik na naman ho tayo sa process na magpapa-change na naman kayo ng membership. So siguraduhin nyo ho na ang pipiliin ho ninyo doon ay a self-employed member yung pagbabayad natin. Okay. At syempre, sa ating mga kababayan na medyo mabibitin po muna tayo ngayong hapon dahil alas 4:02 na po. Attorney Sao, may utang tayo sa ating mga ka-SSS. Next week, itutuloy natin itong topic na to. Ano? Marami pa kasing mga katanungan na dapat nating i-address para naman na syempre yung ating mga self-employed at yung ating mga contractual workers ay talaga namang ma-cover ang kanilang ma-cover sila ng SSS. Ayan. So Attorney Sao, ano po ang ating mensahe sa ating mga SSS members Luzon, Visayas at Mindanao? At ano po ang ating paalala sa kanila? So muli po sa lahat ng aming mga members sa SSS, lalong-lalo na ho sa mga self-employed ho na professionals, makipag-ugnayan lang ho sa ating mga sa amin sa SSS branch. Ang kailangan lang ho ninyong tawagan na department ay yung Professional Sector Department para ho sa mga self-employed professionals. You can contact them via their email, yung prsd@sss.gov.ph. At para naman ho sa mga cooperatives at saka sa mga informal sector na gusto ho maging self-employed member, ang kailangan lang ho nilang i-contact dyan via the email ay cisd@sss.gov.ph. So sa mga karagdagang detalye din ho, pwede ho tayong tumawag sa 1455. Yun ho yung hotline ng SSS. At pati rin ho sa 920-6446 hanggang 55 po. So yun po yung mga dapat ho ninyong i-contact just in case you have question po regarding sa ating self-employed coverage. So yun po, at i-follow nyo ho ang aming official Facebook page at pati na rin ho yung aming mga iba't ibang social media accounts. Yun po ang Instagram na my.mysssph, yung aming Twitter na @phlsss. Meron din ho kaming Viber at YouTube channel. So yun ho, pasensya na ho sa ating sa abala ng konting technical difficulties. At maraming salamat po sa lahat ng miyembro ng SSS, sa lahat ho ng nakikinig at taga-panood ng ating programa. Yes, okay. So maraming salamat, Attorney Sao, at ihahabol natin sa mga susunod na segments, ano, sa susunod na episodes, ang ilan pa sa mga detalye ukol po dito sa ating topic ngayong hapon. Lalo na po sa mga gusto po, no, yung mga sakaling maging regular, yung mga
dating mga contractual, ay mga self-employed, at paano mag-apply ang mga ahensya na syempre 'di ba JO yung kanilang mga employees, paano nila i-apply ng SSS membership ang kanilang mga employees, ika nga. Ayan. So sa susunod po 'yan. Maraming salamat Attorney Sao at have a great afternoon ahead. See you again next week Attorney Sao. At ayan po si Attorney Sao Mapalo, Department Manager 3 of Member Education Department. At ay nako, break time na. Eto na, susunod na. Kaya dyan lamang po kayo. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat.